Hi guys, it's Selina and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, sobrang special nitong video na to kasi this is the time na i-unbox ko na po ang aking silver play button. Ayan po. Take 2 ko na to sa aking intro guys kasi kanina pa ako kinakabahan and hindi ko alam kung bubuksan ko pa ba to or hindi eh. By the way guys, na-receive ko to 4 months ago, May 29? Mga nasa ganun. May 29 or May 30 ko siya na-receive. And gusto ko na siyang buksan nung time na na-receive ko. Pero sabi ko sa sarili ko, wag na muna. Wait. Pero natatempt talaga ako. Kasi iniisip ko na at sa dami-daming YouTubers na talagang, yung iba pa nga naabot ng ilang years, 'di ba? 5 years, ganyan. And kailan lang nila na-receive yung kanilang silver play button. Pero, alam niyo yun, parang, for me, hindi ko naman question yung blessings, pero ang bilis. And, sobrang na-appreciate ko yung mga taong sumusuporta sa akin kahit hindi ko naman sila kilala. Tas alam mo yun, parang, ine-express nila na they are thankful na na-inspire ko sila. Kinikilig ako. Dali. Kasi guys, ayan na, pinatagal ko talaga para kasi ma-feel ko naman na deserve ko. Which is deserve ko naman kasi pinagpupuyatan ko din yung iba kong video sa pag-e-edit. And sabi ko sa sarili ko, hintayin ko pa na mas matagal bago ko siya buksan. So, ayan, inabot po ako ng 4 months. And birthday ko po ngayon, kaya for me, deserve ko talaga siyang i-unbox kasi gift ko to para sa sarili ko. Kaya ganito din yung boses ko kasi it's already 2 AM. And napag-isipan ko na ngayon ko na siya i-unbox kasi alam ko mamaya mag-iingay na naman yung mga aso. So, ayan guys, ito na siya. Ito na talaga, bubuksan ko na talaga to. Kaya ko rin po siya i-film kasi wala, parang gusto ko lang mapakita sa inyo na lahat ng mga bagay na pinaghihirapan is talagang ano yun? May magandang resulta. Parang gano'n. Ano ba yan? Nabobobs-bobs ako. Guys, kinakabahan talaga ako. And alam ko na ang dami ko nang nakikitang pinapanood ng mga unboxing silver play button. Pero kasi iba yung pakiramdam na pag ikaw na, yung nasa yun na yung silver play button na yan. So, ito na po yung ating packaging. Gusto ko lang isabihin sa inyo na ganito yung itsura niya. Huwag kayo masyadong mag-expect. Box lang siya na simple pero makapal. Ayan guys. Ay, tapos, meron akong cutter dito. Buksan na natin siya guys. Ano ba yan? Nanginginig ako guys. OA talaga ako, no? Napaka-OA ko, alam ko. Napaka-OA kong tao. Oh my God. Kayo muna unang makakita, Nakalimutan ko. May ganito pa pala. So, may foam. Ayan. Magagamit natin tong foam. Tapos, meron siyang card, guys. Okay. Ayan. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Thank you so much, Rick, kung sino ka man. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at YouTube creator at societyawards.com. Ayan. Thank you so much, Sir Rick, sa pag-package, sa pag-wrap nitong aking silver play button. Ayan. Pag-prepare nito. And meron pa tayong letter, guys. Meron pa tayong... Oh my God, ayoko muna tignan to. Oh my God, hindi ko muna siya titignan. Takpan muna natin yung... Ayan. So, meron pa tayong ganito. Certificate ba to? Ganda, guys. Ganda ng papel. Kapal siya, oh. Some 100,000 subscribers, just how far have you come? If each of your subscribers were a light year, they could take you from one side of the Milky Way to the other. That's far. And it's why today
We're so excited to celebrate your special YouTube journey with you. Not only have you brought a unique voice and style to the world, you've also created valuable connections and built a community along the way. Wag mo na ako iyak. Wait lang. In that spirit, YouTube is proud to present you with the Silver Creator Award, which celebrates your hard work and incredible achievement. Guys, wala pa tayo sa ending, naiyak na ako. Congratulations on this amazing milestone, just one of many that we hope will follow in the future. After all, there are countless others out there who have yet to discover your passion and dedication. Whether they come to your channel to learn something new, or just for a laugh, a whole new audience papasahin na ako. Whole new audience is waiting for you to inspire them, just as your growing community continues to inspire you. Naiiyak ako, napaka-iyakin ko, my God. We can't wait to see what you do next, and we'll be with you every step of the way. Yours sincerely, Susan. Ano to? Susan Woj. Oh my God, sorry. Paano niyo pronounce to? Ayan, CEO ng YouTube. Guys, alam ko hindi niyo naintindihan tong binasa ko. Pipicturean ko na lang siya para alam niyo, mabasa niyo yung nilalaman ng letter. Kasi alam niyo naman, napakaiyakin ko. Ito na po. Ito na siya. Nasasanla ba to? Ang bigat niya, oh my God. Oh my God. Meron pa siyang something sa loob. Pag muna natin itong pakialaman kasi gusto ko siyang napaka-special niya, syempre. So, meron pa siyang letter. Recognize your team. Share the recognition by allowing your team to purchase a personalized creator award. Ayan. So, napurchase siya. I think kasi yung iba, hindi pa nila nare-receive. And some, di ba, nadadamage or nawawala. So, pwede niyo pang i-purchase. And, ayan. Ito na po. Ayan na po yung last. Sobrang na-appreciate ko tong letter. Thank you so much, CEO of YouTube. Thank you so much. Ayan. I-keep ko siya. Ipapaano ko siya laminate. Ayan. Ito na siya, guys. Bakit wrong spelling? Selena. Charot. So, ayan. Oh my God. Ang OA ko talaga. Oh my God. Ang ganda. Oh my God. Ayan. Ang ganda. Ang linaw niya, guys. Ang ganda. Oh my God, guys, ang ganda. So, ito yung itsura sa likod. Ayan, sabitan ng hook. Para ma-display natin sa wall, ganyan. Presented to Maria Selina for passing 100,000 subscribers. Oh my God. Tignan yung itsura nito, guys. So, akala ko ano lang siya, flat. Pero look, oh. Ganyan yung tsura niya. Itong pag-unbox ko, hindi to pagbabrag, pagyayabang, or what. Gusto ko lang talaga siyang i-unbox para ma-inspire din yung mga katulad kong YouTubers. Guys, masasabi ko sa inyo, don't ever stop. And kung kahit ano pang gusto nyong gawin sa inyong buhay, just start. Alam niyo yun, just start. Buhay, wag nyo nang isipin yung mga iisipin ng ibang tao kasi buhay nyo yan. Yun lang masasabi ko. And, ayun, just appreciate everything. Kahit yung mga maliliit na bagay. Sobrang nakakatuwa. Grabe. Ang ganda niya kasi. Ang ganda niya. So, ayun guys. Syempre, hindi ko to makukuha. Hindi ko maaabot lahat kung ano yung naaabot ko ngayon. Kung di dahil sa inyo. Kasi kayo lang naman yung pupush sa akin. Sana
supportahan niyo pa ako in the future. And, sana din talaga ma-inspire kayo sa mga videos na ginagawa ko. And sana rin nakakatulong sila sa inyo. Nasi-speechless ako, guys. Sobra. And guys, remind ko lang sa lahat ng nanonood dito that please believe in yourself. If you believe in yourself, anything, everything is possible. Kaya magtiwala ka lang sa sarili mo. And wag niyong pansinin yung mga taong naninira, nagbabash, nagda-down sa inyo. Alam niyo yun. Always pray and be thankful sa mga maliliit na bagay. Kahit ano pa yan. Kahit mga challenges pa yan. Be thankful. Kasi kung hindi dadating yan sa buhay niyo, hindi kayo mag-grow. So, again, thank you so much. Always look at the bright side of everything. Bye-bye! Ano muna tayo maraming tubig. Ay, nako. Guys, mag-vitamins kayo everyday. Dapat pretty. OA.